Magandang araw mga katresis! Tunghayan po natin ang part 7 ng kwentong pinamagatang Pag-ibig ko Sayo. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakilike po ng ating video at pakiclick na din po ng subscribe button. Gayon din po ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang uploads. Pinagmasdan ni Limuel si Lara. Nakatulog ito. Wala naman siyang dapat ipag-alala. Matagal pa naman bago tuluyang dumilim kaya walang kaso kung maidli pa ito ng kaunti. Ang dapat niyang ipag-alala ay ang namumuong damdamin niya para sa dalaga. Hindi na niya maitatanggi iyon. Tagumpay ang kanyang misyong mapapaibig kay Lara, ang kapatid ng lalaking kanyang kinamumuhian. Subalit wala sa plano niya ang umibig din siya dito. Kaya sa isang banda ay palpak din siya sa misyon niya. He was so deep shit right now. Looking at her sleeping peacefully beside him made him realize he was deeply into her. So deep he didn't even know how to move up anymore. The moment he felt the slightest urge to make her cry, he knew that was a bad sign. However, he kept rationalizing things. He made himself believe he was doing the right thing just so he could be with her, to be able to hold her. He told himself that if he stayed a little longer, she would fall in love with him even more. But the thing was, the more she fell for him, the more he fell for her too. This was trouble, a huge trouble. Why did I let it get this far? How could I have allowed myself to fall for you, Lara? Hinaplos niya ang mukha nito. Kung ano man ang kahinatnan ng lahat ng iyon, ay hindi niya kailanman malilimutan ang mukha nito. The face that drew him into an endless pit of joy. That was his ecstasy. I love you, Lara. Sana hindi ka na lang naging kapatid ni Troy. I wish you were not a Rodriguez. Then, I would marry you this moment so we could be together forever. Siguro ay pwede na niyang kalimutan ang plano niya. Hindi na niya ito iiwan. They could stay together as a couple and take things from there. They would be happy. There would be no more secrets, no hidden agendas, just two people ready to show the rest of the world they were in love. How could I do that? Paano niya magagawa iyon kung isang kasinungalingan ang pagkataong nakilala nito sa kanya? To her, he was Limuel Mercado, an account executive of MHC whose family hails from down south. He couldn't just tell Lara, my name is not really Limuel Mercado, but Limuel Miranda, the brother of your boyfriend's ex-girlfriend. Certainly, he couldn't do that. Maybe he could, but then what would she say? Siguradong mapupuyos ito sa galit. Isang malaking panlilinlang ang kanyang ginawa rito. Kung sakali, makarating iyon sa pamilya nito, may gulong posibleng maganap. Now that he was afraid of it. Maybe I shouldn't have opened that damned magazine. Baka sakaling wala siya sa ganoong sitwasyon ngayon. He wouldn't be in love with his enemy's sister. Napailing siya. Nakakahiya siya. All the while, he thought he had created the perfect plan to take Troy Rodriguez down. As it turns out, Troy Rodriguez's sister also took him down. He wanted revenge for his sister, but like her, he fell deeply and madly in love with a Rodriguez. Kung ipagpapatuloy niya ang ugnayan nila ni Lara, magkakaroon uli ng ugnayan ang kapatid niya sa kuya nito. He simply couldn't allow that. Not now, not ever. His sister had already suffered a lot.
Therefore, he made him a difficult decision. I love you, Missy, but my sister come first. Bulong nito. Sana lang, sa kabila ng lahat, ay maalala ni Lara ang masasayang oras nilang magkasama. He hoped that after she cursed him 1,000, maybe 1,000,000 times, her heart would still remember the good times they had. He hoped for that. Then again, that would be too much to ask from her. Ilang araw nang balisa si Lara. Paano? Pakiramdam niya ay iniiwasan siya ni Limuel. Then again, why would he do that? They were happy the last time they were together, and that was 3 days ago. But she had not heard from him since then. Wala silang pinag-awayan, kaya walang rason para hindi ito magpakita sa kanya. Iyon ang unang beses na nagkaganoon ito, kaya hindi siya mapakali. Naisip niyang baka busy lang ito. She didn't receive any call or text message from him. He didn't answer her messages, not even her calls. Ring lang ng ring ang phone nito. Bigla ay naglahaw ito ng parang bula. Nag-text uli siya rito. Where are you? Sinadya niyang lagyan ng smiley ang kanyang mensahe para kahit paano ay maitago niya ang kanyang pagkabalisa. Muntik na siyang mapatalon nang agad na tumunog ang kanyang cellphone. Mabilis na inabot niya iyon. I'm in Batangas. Ang simpleng tugon nito. Tila wala man lang itong pakialam na nag-aalala siya rito. That's it? After 3 days? That's it? Gusto niyang ibato ang cellphone sa inis. Pero nagpakahinahon pa rin siya at nag-reply na lamang dito. What happened? Can we talk? Sa klase ng mensaheng ipinadala niya, nabahala siya na baka hindi na ito mag-reply. But thank God he did. Sure, but I'm not coming back anytime soon. Nakakunot noong pinagmasdan niya ang mensahe. Why were his message so impersonal? Tila hindi sila magkakilala. Nanlalamig ba ito? Huwag naman sana. She texted back. So paano yan? Can I go there? That was supposed to be sarcastic, but it seemed her message did not sound that way to him because in his next message, there was an address in Batangas. Walang ibang laman ang mensahe kundi ang address na iyon. Hindi na siya nag-reply. She had no idea to what was happening to him or to them. Pagkatapos ng lahat ay ganoon na lamang iyon. Nasa Batangas ito at nasa kanya na kung tutungo siya roon o hindi. Ano ang darat na niya sa Batangas kung sakaling mapunta siya roon? Babae? Being paranoid will get you nowhere, Lara. Pagkausap niya sa sarili. She asked herself whether she would stay or go. Her parents were in Japan for a business trip. Her sister was tired from her taping, and her brothers were busy. So walang sagabal kung sakaling pumunta siya ng Batangas. Alam naman niya ang papunta roon. She would come back later that evening. Mabilis na nagbihis siya. Desididong sundan ang binata sa Batangas. Natatarantang hinagilap niya ang susi ng kanyang kotse nang biglang bumukas ang pinto ng silid niya. Ang Kuya Troy niya ang nasa labas ng pinto. Hey little girl, where are you going? Batangas. Wala sa loob na tugon niya. With whom? Do you have our parents' permission to leave? None, but I asked them later, okay? I'm going alone. What? No, I'm not going to let you go there by yourself. Hindi mo kabisado ang daan. I have eyes, kuya. I'll be fine. Ano bang meron doon? It doesn't matter, okay? Just please, let me go. Napo-frustrate na siya. Kung hindi siya pupunta roon ngayon, kailan pa niya makakausap si Limuel? Okay, but I'm coming with you. Whatever business you have in Batangas, I'll let you handle it. But I'm driving, okay?
tumango na lamang siya. That was better. Paalis na sila nang makasalubong nila sa garahe ang dalawang kapatid niya. Nang malaman ng mga ito kung saan sila pupunta, ay nagpresentang sumama ang mga ito. Para wala ng argumentong mangyari, ay pumayag na lamang siya. Kaya ang nangyari ay 4 silang pupunta sa Batangas. Hindi na nila isinama ang mga bodyguards ni Trisha na tila tuwang-tuwa naman na makaalis sandali sa magulong mundo ng amo ng mga ito. Pagdating sa Batangas ay humiwalay na siya sa mga kapatid niya para puntahan ang address na ibinigay ni Lemuel. They just agreed to meet at a restaurant in a certain hotel. After almost an hour, she successfully located the place. Laking gulat niya nang mapagtantong ang Casa Mia pala iyon. If she wasn't mistaken, Casa Mia was the rest house owned by the famous Miranda family of Batangas. Manong, nariyan po ba si Lemuel Mercado? Tanong niya sa gwardya ng guardhouse pagkatapos ay magalang na bumati rito. Ma'am, wala pong tauhan dito na ganoong pangalan. Hindi po tauhan dito ang taong hinahanap pero nagtatrabaho po siya sa MHC. Narito raw po siya, baka kausap po ng amo ninyo. Ay, nandyan nga po ang amo namin pero mag-isa lang siya. Wala naman pong bisita si sir. Teka lang po ha, dinampot nito ang intercom at idinayal na numero. Sir Lemuel, may babae po ritong naghahanap sa isang Lemuel Mercado. Okay sir, bumaling ito sa kanya at ngumiti. Tara na po ma'am sa loob. Nalito siya. Okay na manong? Tumango ito. Sino yung kausap ninyo? Nauutal na sambit ni Lara. Ang amo ko po, sagot ng bodyguard. Pumasok sila sa gate at naglakad papunta sa isang napakalaking puting bahay. Lemuel po ang pangalan? Lemuel Miranda po. Andito na po tayo ma'am. Anito ng bodyguard at pinagbuksan siya ng pinto ng main door. Nalilito man ay pumasok na rin siya. Maganda ang loob. Puno iyon ng mamahaling kagamitan. Lara, napalingon siya sa pamilyar na boses na narinig niya. Naroon si Lemuel, ngunit sa halip na matuwa sa muling pagkikita niya ay umusbong ang isang matinding pangamba. Lemuel, what is that all about? Nauutal na tanong ni Lara. His face was so cold and distant. Sabi nung guard, wala ka, at ang narito ay I'm Lemuel Miranda. Putol nito sa kanya. Mabuti na lamang at nagkusa siyang umupo dahil biglang nanghina ang kanyang mga tuhod na ipinapakitang kalamigan nito. Idagdag pa niya ang sinabi nito. How did it happen? Tumawa ito. Lara, hindi mo pa ba nahuhulaan? Ang alin? Parang unti-unting nagiging masama na naman ito sa paningin niya. She couldn't understand what was happening. Lemuel Mercado is fake, Lara. Lemuel Mercado doesn't exist, but Lemuel Miranda does. Bakit? Bakit ngayon mo lang sa akin ito sinabi? Sabihin na lang nating napagod na ako sa pagpapanggap. Pagpapanggap? Bakit mo ginawa yon? Sambit ni Lara. Humalakhak na naman iyon, parang hindi na niya kilala ito. Hindi na ito ang lalaking malambing at mapagbiro. Hindi na ito ang lalaking minahal niya. Hindi na ito si Lemuel Mercado. You would understand much better if we trace back 10 years ago. Dinampot nito ang isang remote control at pinindot iyon. Lumabas sa TV ang video ng isang babae. Maganda ito, kahawig ni Lemuel. Tumatawa ang babae, maya-maya ay may lalaking lumapit dito at niyakap ito. Nang humarap ang lalaki sa kamera, ay nakilala niya ang Kuya Troy niya. Based sa video,
Hindi maikakailang magnobyo ang kuya niya at ang babae. Pinatay ni Lemuel ang video. That was my sister, and of course, you recognize your precious big brother, Lemuel said in a sarcastic tone. Iyan ang video na paulit-ulit na pinapanood ng kapatid ko pagkatapos siyang iwan ni Lemuel na parang basahan. My ate May was pregnant when your brother left her right at that doorstep. Alam mo kung ano ang ginawa niya noon? She knelt in front of your brother, begging him to not leave her. But he didn't have the heart to stay. Punong-puno ito ng emosyong halos mangiyak-ngiyak. Siya naman ay parang nanlamig sa sinabi nito. And you know what? Your brother told my sister. He told her to have an abortion, that he didn't give a damn about their child. That's not true. Nauutal na nangingiyak na sabi ni Lara. He scoffed. Troy isn't a saint, Lara, so stop worshipping him because your brother is a worthless son of a bitch. Isang malutong na sampal ang ibinigay ni Lara rito. Ano kaya ang mangyayari matapos na ibunyag ni Lemuel ang totoong katauhan niya kay Lara at ang revelasyong tungkol sa relasyon ni May at Troy? Abangan po natin sa susunod na kabanata. Maraming salamat!